Ilaw po to? Ilaw po to yung drone? 1 million. 9,000. 1 million. Sure, ay! Kabahala. Ilan na kasakong bugas? Hello guys, welcome to my vlog. I am Inday Baki at iba pa. Ngayon guys ay dadating ng aking drone na pinakahihintay. Yeah. Kung bago ka pala sa aking channel, please like and subscribe. And don't forget to hit the notification bell button. Yun ang ano ko, ang order ko sa Lazada na drone. Ayan, dala-dala na ni ma'am. Thank you ma'am. Ali ma'am. Talagang ito na. 1,300 na lang niya. Yes. Bayaran natin, te. Pira mananan? Sanggi bago talo. Hello guys, I'm so happy. Nandito na, i-unbox ko ito mamaya. Kayo palit ng barita blue at okay kung anong puti. Next, dili tayo ng maraming puti. Marita. Ano ba to? Ngayon na to? Lazada din kate. Yes. Uy, asas. Wala lagi si Sir, no? Si Sir, wala. Hello guys! Basta Nandito yun na ng siya ating maabot? drone na hinihintay. Guys. Ilakaw. Hello guys! Magka-unboxing na tayo ngayon. Titingnan natin kung ano ang laman dito. Kung ito ba talaga ang in-order ko. Helicopter. Dito muna ito. Mga guys. Dan, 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 dan. Guys. Drone. Wow. Dagang. Ala. At the airport. Ito. Sitin. 1 million cash. At the gulo pero pati alibangon mo pa. Pati Kalibangon. Kasi meron siyang meron pala siyang box. Sariling box. Yan. Kuya, i-focus mo nga. Dito. Lapit ka. Tandadam! Wow! Ang ganda. kamera siya. Tingnan natin ito. Ito guys. Itong booklet niya. Anong pangalan nito? Drone. Super Endurance Foldable Drone Operating Manual. Tadang! Ito ang kanyang mga accessories. Ito ano to? Ipasag ko na kuya. Sorry. Tingnan natin muna ito. Pa? Ang dami. Asan po chicharon? This is the parang screw siya. Gapon kaon. Ito ang Oo, kay USB. hindi mo na kung kaon. Yan kung kaon na anak. At iwan ko itong ano pa ito. Dili ko ganahan atong nayunod kay Ibalik natin ito sa nan ko atong murag Plastic. nitis ra ba nga. baka masira Murag ko natin ito. gadwa.
Kanang kuan ba kanang Aran pan. chichirya po diha, perti parata man po. Kato kay lami ra. Nakadapat na tatay. Hasta man baya tuan, makadaot kay kolesterol biya to. Ayan guys, Remote control. napakaliit, Gamay raman ang napakaliit kaon. niya. Remote niya. Oh, morbida na. Gamay ra ka siya eh. Liit-liit talaga. Kato lagi makita na to sa kuan dako lagi. Super liit. Itong ano niya, siguro ang remote. Mao na iyang control. Remote control. Tanawa diri ang iyang. Dahil kami kinana tinyo, nindot kay tigikan sa gawas ni. Mm. Sus, nagubara. Sige, guba. Gamit sa drone. Isa ni guba. Mga bata, gud magpaka nagpangupa. Kinahan man kaayo mapalupad-lupad. Lupad. Ikan to Sweden. Nga. Hello guys, ito pala si JM, cameraman ko. Hire from Beijing. Galing siya sa Beijing, Tokyo. Tokyo, Taiwan. Taiwan. Galing siya sa Taiwan guys. Kararating lang Beijing, niya. China. Ang Tokyo kay Beijing? Tokyo, Japan. Oo. Tokyo, Japan nga. Kung kag Beijing, ato ka China. China. Siya lang nakasurvive doon sa ano. Mga kung ano-ano. Masumbi. Ano? Ayusin mo nga yan. Mo naman siya remote. Magkani, ang kanay siya, ang nakabutang mo para na pagpatahod, ang sa paandar, Oh, ano yung ang nahulog? sa kanang palupad, wa man rag butang. Ya, anak ko ng manual. Basig mo niya siya sa remote. O ka na. Mo niya sa remote. Waiting for connection. Yatay, mura biya ni bomba. Kagasiga-siga. Baka gagamitan pa siya ng wifi doon. Ay, gamitan. Connect pa rin sa cellphone, oy. Saan na pag-connect? E cellphone te. Wi-Fi. Wi-Fi, remote. Kasi yung Click Wi-Fi. one on the cell phone settings option. Open the Wi-Fi. Find a network. Open pa din. Sige, open na yung wifi. Sino? Okay. Maiba ko ano. Wala ka na ante. Pagkabaan dito. Ala, wala di ay kuto. Gidala mo gamot daw? Wala ni pag-aan ko. Layas niya. Sayang sa mo, mudagan. Layas. Ay, boy, ina ko na. Kasi magadak pa lang sa Iba-iba eh. Ayo, ay, kaya Magawas na, magawas na. Ano, saan na dili ka mas. Yung sa siguro na hindi mo ko na kung ano. Hindi ko. Lagi na. Ay, buwan. Taluhan na kuya. Ignuyan ako rin nakuratan. Ayun, napaandara kuya. Kay wala, dili. Uni na kuya, kay ngano, sayang kayo. Paandar ka niya, dili mo makamera ng gawas. So yun, Roday, pag gusto gini may palong gini, ay paubos lagi mo sige. May panaog ni mo siya, paubos. Ipasaka ng anak. Saka siya. Hinayon, lagi anak. Yun, dili, yun, kusgo, nugwan. Mura naga-drive. Mura naga-drive. Sige, sige, pasaka daw. Right. Mapaubos na ni mo niya. Ang pagpabalik ko ni mo. Ay, segunda. Ano ba no? Ato dito ba? Ay, Crisira, segunda, ano no? Sino? Crisira, segunda. Sabi nga meron yung drone. Ang G, nahuman na, Kuya, wala. G. Ha? Ang E, daw. Kaya ang E man diri. Diri ang B. Ana E. ABCD. Oh.
Na, pwede na mo pa, di na, paano nang duha? Hala. Pwede di patulokon. Oh. Yung tanan, ikutin naman tanan. Pundo na lagi. Palimot ko eh. Sige. Kabalo na kung sa papalik. Di po. Oh, kabalo na. Sige ra no. Oh, sige daw. Daw. Pundo man na. Stem kubaan wa sa mga abot. Sa mga budin. Pabalik. Ipabalik ba? Ipabalik Sana siya. banda kong lugar eh. Di, ipabalik Ano ito to? Luwas. Na dagang kay pandra te. Tanaw. Ito, dagay kay mga kahoy. Ma'am, sa imo, ma'am. Ay, pud patos babaw kayo. Di ra gani. Pandara ba? Ipahinayra ta nakitang tulo. An. Ay, pong ipanda. Sige, pandara. Sina ba? Hinayan lang. Nayala ko ya. Nara. Bago ba? Crash na noon. Basta mong ipap alo. Ay, maandar pa to. Oo, oy. Ako magi-ana dayon. Muto may tugpad ra dayon. Ay, untun ani mo sa yung pagpabalik. Control, hinay. Ang ipauli ba? Hinay. Hinayan po nimo.